Pakitaas po ang ating mga kandila. It has been said that the smallest candle can pierce the darkest night. 1,000 candles of Kabalikat Civicom can vanish the darkness and bring some warmth to the helpless, hopeless, homeless, and the futureless. You can be a great torch barrier, so you can catch the light and spread warmth to greater number of people. Masdaan ang kandilang inyong taglay. Ang liwanag nito ay sumasagisag ng katotohanan, buhay at pag-asa. Ang pag-asa ay nagsisilbing lakas sa mga kapuspalan upang mabuhay. Huwag ipagkait ang diwang makapaglingkod sa kapwa sa abot ng makakaya. Ibantayan ito bilang sulod ng kabalikat na laging nagdihingin sa kadiliman upang magbigay ng buhay, katotohanan at pag-asa. Ating panatilihin ang kapatiran, palakasin ang samahan at patibayin ng pagkakaisa. Isa-isip natin lagi ang tunay na pagiging kabalikat. Kabalikat ng Diyos, kabalikat ng tao, at kabalikat ng bayan. At this point, may I request a moment of solemn silence and let us hear a message of challenge for our Kabalikat Chairman, Sir. Simula ngayon, hinahamon ko kayo manatiling tapat sa samahan. Tagasulong sa ahad-hikain ng kabalikat. Matmatsyag sa pangangailangan ng kapwa. Magsilbi ng dalisay at walang hinahanap na kapalit para sa sarili. Pasiglahin ang damdamin ng tao upang sila'y makaisang magtiwala sa pamunuan at umasa sa magandang kinabukasan. Ang katapangan tumulong sa iba sa panahon ng kagipitan ay isang kabayanihan. Sapagkat ang pagtulong ay hindi upang hangaan, kundi magkaroon at lumawak ng kapatiran at magandang samahan ng pagkakaibigan. Thank you, Kabalikat 3278 for the inspiring words that will embolden the inductees to live up to the Kabalikat way of life, ideals and noble purpose for which Kabalikat was founded upon. Let your Gamay spirits live forever as a living legacy in serving humanity to serve God. Fellow Kabalikat, let us then rekindle unity for brothers. Bago tayo manumpa, pakibaba ng mga kandila. Binabati ko kayo at sana manatili po tayong tuloy ng kabalikat. Ito pong pinasukan niyo yung kabalikat nito ay hindi kayo mag-insisi. Ito ang tunay ng grupo. Yung kabila, yung mga bumaliktad sa atin, alam ba na yung magkano sinisingil sa kanila pag papasok ka? 1,500. Kayo ang binayaran lang ninyo, magkano mo? 500. Ha? Pin lang, saka yung magkano yung kaunti lang, no? Sabihin natin 600 na gastos ninyo. Kasama na yung mga buwan, hindi kasama siyempre pa masaya. At least doon, 1,500 doon sa mga bumaliktad sa atin. May monthly, hindi naman siguro kasi hindi naman sila sinisingil ng 100 monthly, ano? May monthly 100 pesos monthly dues ng bawat isa. Kapag kayo, monthly, hindi namin ginagawa yun sa inyo. Kung magkaroon naman kayo ng monthly dues, yun ay tulong ninyo sa chapter. Pero hindi rin namin tinubuha yun. So, ibig sabihin, nagpapatunay, mas tapat tayo. Tayong original, hindi tayo nang luloko. Sila, 1,500 plus automatic may uniform. At iba pang kulay ng uniform, ha? Ibang kulay ng opisyal at ibang kulay ng may discrimination tayo.
isa lang kulay natin ganito. Ito, dark blue. Baby blue. So, ibig sabihin, sa madalit sabi, gagaya po ng nile-lecture po kang nasa orientation, pantay-pantay tayo. Hindi nila alam yung sekreto yan, dapat pantay-pantay. Kaya mababang pinag-aral niya mataas, pantay tayo sa kabalikat. At ayaw ko nang nakakalaman ng umaabuso yung mga hindi dapat umabuso. Sapagkat hindi natin inaalaw yun. Sa pagkain din, tayo ang gagastos sa pagkain nila kung kayo'y nandoon. Dito, kung ano lang yung patlak kayo, yun ang pinagsasalusaluhan natin. At hindi kami nagre-require ng ano. Pero iba ang pagkain nila at hindi, kumbaga kami mga opisyal, hindi ninyo kami kasama. Pero dito sa atin, magkakasalamuha po tayo. Yun po ang pagkakaiba. Kasi ito po ang tunay na kabalikat. Kaya kung magpaplano ko pumunta doon, pagkapulutin kayo sa kampungan. So, patuloy na po natin ang pangako sa pagsabi. Makitasan ka ng kamay at sabayan ako sa pangako sa pagsabi. Ako si, banggitin ninyong pangalan, bilang pagpapahalaga sa binhing makapaglingkod sa kapwa, ay tinatanggap ko ang pagsabi sa Kabalikat Civicom sa ilalim ng banggitin ng inyong chapter. Bilang kasabi, ako'y nanunumpa na palalakasin. Pangangalagaan ko ang pangalan ng samahan at itataguyod ang mabuting kapatiran. Tatalima ng buong katapatan at walang pag-imbot sa matutunan ng saligang batas at ang batas ng bansa. Ngayon din, nangangako ako dadalang lagi sa mga tulong ng samahan at makikipagtulungan sa mga pinuno nito sa lahat ng pagkakataon. Dahil dito, hangad kong mag-isang tunay ng kasapi na hindi magpag-ikot ng nalisay sa panahon ko. Sa lahat ng lahat, ako ay pusong nanunumpa. Tulungan niyo po ako, Panginoon. Kasi babahan. You have signified gallantly, worthy of recognition as one of us. From this time onward, you are now I-upload ko to YouTube. You are part of the brotherhood. From now on, wherever you are, every Kabalikat is your brother. Exercise camaraderie, observe brotherhood, and adhere to unity. Let us continue sharing our invaluable energy to promote Bayan spirit within our organization and our common effort to unify. And always remember this, Kabalikat spirit lives forever, and that means you live forever. Congratulations and welcome to Kabalikat Civicom. Ayun po, at magkakaroon po tayo ng community singing, siguro yung staff ng mga ramay na.